Thank you for watching! ng araw mga ka chicken tour. Ngayon naman ay uh, gumawa tayo ng incubator na ang gamit natin ay plastic storage container. Dahil yung iba ay walang styrofoam. So, pwede rin naman ang plastic uh, container. Pero bago 'yan, uh, gusto ko ring munang batiin. So, gusto kong batiin si uh, si Sir Erwin De Guzman ng uh, Jeda si Sir GM June vlog ng Mangaf Kuwait. Uh, gusto ko ring batiin si Sir Glenn Galindo from Davao. Hi sa iyo, Sir Glenn. At si Jo Marie si Sir Jo Marie Mad Regalejo ng Imos Cavite. Hi sir. At kay Sir or hindi ko alam kung sir to o mamba to. Gian or Jean or J Jian Amaro ng Riyadh Kingdom, Saudi of Arabia. Hi sa iyo dyan. Umpisahan na natin ang ating pagawa ng plastic incubator. Okay, para sa materials, gumamit tayo ng dalawang uh, incandescent uh, light bulbs, 220 volts. Uh, tigpo 40 watts sila. Then, dalawang uh, bulb socket. At gumamit din tayo ng 220 volts na fan. Ito yung airflow niya, papunta doon yung direction dito sa harapan. At isang thermostat AMH uh, 1210W, 220 volts na thermostat. So, ayan, 220 volts. At syempre, ang ating plastic uh, container. So, ito yung magiging connection ng ating or wiring connection sa loob ng ating incubator so ayan ang ating load, tatlo yung ating load tatlong 220 volts yan at syempre pati ang ating thermostat na ginamit dito ay, ay 220 volts din okay so isang switch lang mapapansin nyo ang ginawa natin dito ay isang switch lang dahil yan ang request naman ng ating mga viewers ayaw daw nila ng maraming saksakan so ayan ginawa ko na yung request nyo at sana masundan nyo na ito ng maayos so ayan ang linya so nakaparallel connection lang sila yung isang bulb papunta dun sa kabila at doon naman yung i-coconnect papunta naman sa ating 220 volts na fan so So, at least nabubuyo nyo na kung paano ang gagawin nating connection sa loob ng uh, incubator. Ang kagandahan ng dalawang uh, bulb, syempre meron kang um, backup. So, ito yung bulb socket natin. Meron silang dalawang linya. Pag binaliktad natin... So dito isusuksok lang natin itong mga wires. Hindi na natin kailangan ang Tapos yung kabilang bulb, yung isang bulb naman dito naman sa kabila iduduktong lang din natin para nakaparallel connection. So ito naman yung connection ng ating uh, fan. So ganun din kung kahit ilang valve ang gamitin nyo So ganyan lang ang magiging connection so, Doon lang sa kabila So parallel connection lang sila okay so yan sana masundan nyo na okay so ganyan lang ang bulb kung magdagdag kayo ganyan din kahit uh, fan basta 220 volts ganyan lang ang magiging connection nyo so ngayon i connect na natin itong ating 12 volt fan So dito gumamit ako ng uh, shrinkable. So kung ayon yung gumamit ng electrical tape, pwede rin to. Medyo painitan lang siya. Uh, mas madali ito, no? So, hindi na kayo kung nahihirapan kayo magpulupot ng electrical wire. So ito ang isang option. Ng okay so i-connect lang natin okay so itong uh, gantong insulator ay uh, paiinitan lang natin Uh, gamit ang lighter so mas simple siya mas madali okay <coughs> so ganyan lang ang connection natin. Okay, so ito yung ating uh, 220 volts na thermostat. Buksan natin yung cover sa likod, no? So meron siyang terminal 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Yung 5 and 6, yun yung relay. Yung 1 and 2, doon yung ating uh, power cord or power supply. itong 3 and 4, ikabit na natin yung probe sensor niya. So, ito yung ating uh, power cord. I-coconnect lang natin siya sa terminal 1 and 2. Ayan. So, kung malinaw ang mata nyo, okay lang. Pero kung hindi kayo, hindi naman ganong kalinawan, Uh, pwede kayong gumamit ng magnifying glass. Siguraduhin na walang mga nakalawit na wire para hindi magdikit. Okay, at higpitan. Oh, medyo batak-batakin yung konti para sigurado kayo na hindi matatanggal. So ito yung manual. Uh, sulat kamay lang ang ginawa ko rito since wala akong natanggap na manual. Okay, so ito sinulat ko yung Okay, so ating iset itong ating uh, thermostat So ito yung kanyang Ang una nating iseset is ay yung blinking numbers uh, Yung blinking numbers ay iseset natin sa uh, 38. Para sa pagdating ng 38 degrees Celsius, magta-turn off yung ilaw ng incubator natin. And then ang second step, yung uh, HC ay iseset natin sa H since ito ay gagamitin natin sa incubator. So yung H ay heat, yung C naman ay cold. So yung cold ay para sa uh, refrigeration. So, ito yon ilalagay natin sa, yun ang second step. At ang third step natin gagawin ay yung CP, ay yung CP, yun yung uh, temperature uh, difference nila. So, ang range niya is 1 to 30. So, iseset lang natin siya sa 1, okay? So, yung CP, at kapag iseset natin yung CP sa 1, so, yun ang magiging difference nila. So, automatic, Kapag ito ay napaset sa 1, automatic yung ilaw ay mabubuhay pagbaba niya ng 37 degrees uh, Celsius. Okay? So, hindi na natin kailangang iset ito sa 37 dahil automatic na siya. Kung 38 yung magta-turn off, minus 1. So, automatic sa 37, magta-turn on, on, mabubuhay na ulit ang ating ilaw. Okay, so, ang ideal... Um, Temperature ng uh, incubator ay uh, yung average ay 37.5 uh, degrees Celsius para sa sa chicken eggs para sa, in sa incubator. So ang uh, difference na ideal is uh, 0.5 from 0.5 pwedeng mas mataas 0.6 or maximum na yung 1 degree na difference. Dahil kung gagawin naman natin na ang difference nila ay uh, 0.2 uh, masyadong mababa yung difference. So, ang tendency kapag kaliit yung difference nila ang tendency niyan yung ilaw ay magpapatay sindi. So, kung 21 days natin gagamitin niya napatay sindi yung bumbilya natin, uh, madaling mapupundi yung mga ilaw. So, kaya ideal is from 0.5, pwedeng mas mataas, maximum na yung 1 degree na difference. Dahil kung masyado namang malaki yung difference ay uh, magiging malaki din yung fluctuation ng temperature na makakasama para sa mga itlog. Okay, so iset na natin ang ating uh, thermostat. Yung Okay, so kapag binuksan nyo ito, no? Ang unang makikita nyo ay yung number uh, itong uh, reading na yan, ito yung nababasa ng ating sensor. Ayan, ito yung o yung tinatawag na ambient uh, temperature. Kapag hinawakan ko to, tataas 'yan. Ayan. Okay. So ito yung nababasa niya na actual reading ngayon dito sa sa labas. Ah, uh, ito yung Uh, power button niya, power and no? off. Pag pinares lang natin yan, mag-o-off siya. Then, kapag pinares natin, magoo o -on na siya. Okay. So, punta na ngayon tayo dun sa number one step na blinking numbers. Iseset natin siya sa 38 degrees Celsius. So, para mak makapunta tayo sa blinking numbers, set ipe-press lang natin itong uh, set button ng uh, 3 seconds okay so nasa 38 na just in case nawala siya sa 38 no so just press itong up and down button hanggang magpunta siya sa 38 no and then kapag nasa 38 na siya Then, pabayaan lang natin. After 5 uh, seconds, automatic, masay-save na siya. Okay, automatic na ka-save. So, i-check natin. Okay. So, 38 ay naka-save na. Then, yung second step natin, yung HC, ilalagay natin sa H para sa heat para dahil incubator to so ipe-press lang natin kung kanina ipin-press lang natin to ng 3 seconds para do sa blinking numbers ngayon na press naman natin to ng 5 seconds para makapunta tayo sa HC so press ito ng 5 seconds 1, 2, 3, 4, 5 okay then HC so kung seset natin yung HC magbibigan tayo ng uh, option ayan ang cold ito yung heat So, ito yung kailangan natin, yung heat Okay? So, i-press lang natin ng once para ma-save siya. Yung HC. So, yan. Nasa H na yung HC natin. Then, punta na tayo sa susunod na parameters. Press lang yung up uh, arrow. Punta tayo sa CP, then press once itong set button para may set. So, ang range nito ay hanggang 30. So, yung ating um, CP ay iseset lang natin yung temperature difference sa 1. So, i-press lang natin ng isang beses itong set para ma-save. Okay. So, nasa 1 na siya. naka-save na yung CP. Then, punta na tayo sa next parameter natin, which is yung LA. Ito yung lowest temperature. So, hindi na natin ito gagalawin. No? So, yan. Nasa negative 40 siya. So, okay na siya dyan. So, punta na tayo sa next parameter natin. Press lang natin yung upward button. Then, ito yung highest temperature. So, nasa 120 degrees uh, Celsius siya. So, hindi na rin natin siya gagalawin. So, yung highest temperature niya. Then, punta tayo sa susunod. Which is yung PU. Yung PU, yung time delay. So, hindi natin kailangan yung time delay. So, press lang natin itong set. Then, kung ito ay nasa ibang number, i-press lang natin itong set. Yan. Tapos, ilagay lang natin siya sa zero. Hindi natin kailangan ng time delay. So, yon Yung PU or time delay, nasa zero na siya. Then, press para sa next parameter, yung calibration. I-set natin sa zero. Pero, nasa zero na siya. So, since nasa zero na siya, kung wala siya sa 0, let's say nyan dyan. So, ibaba lang natin. Okay. So, calibration is nasa 0. Okay na yan. Tapos na yung ating settings. Okay. Hmm. So, HC. Check natin. Yung HC natin nasa H. Tapos, yung CP natin nasa 1 yan. Okay. Nasa 1. So, yung Lowest temperature, so hindi, yung highest temperature, hindi na rin natin ginalaw. Okay. So, yung delay, hindi na natin nasa zero yan. Then, yung calibration, nasa zero. Okay. So, tapos na yung settings natin ng ating uh, thermostat. So, ngayon naman ay papakita natin yung installation nitong ating uh, thermostat. Okay, so itong ating thermostat, meron siyang um uh, ito yung power supply uh, terminal, yung ito yung relay, yung 5 and 6. So, ang gagawin natin uh, para ma-power, magkaroon ng power yung itong ating 5 uh, and 6, kukuha tayo ng linya dito sa ating um uh, 1 and 2. So, kukunin natin itong kulay blue at pa, pa dadalhin natin siya doon sa uh, terminal number 5. So dahil ito yung gusto no or request ng ating mga viewers yung ayaw daw ng maraming saksakan, so hindi na tayo gagamit dito ng dalawang saksakan, isa na lang. So yung blue i connect natin dito sa terminal number 5. So ganito lang ang ating gagawin. So yung itong ating relay, so bali ito yung switch kung sa bahay na switch natin. Um, ito yung relay naman pero ito ay automatic switch. So ito ay mag on and off depende sa settings. Kagaya ng settings natin sa incubator. So doon lang siya mag o on and off. So, ang kukunin naman nating linya ay yung brown. So, para magkaroon din ng uh, power itong ating line 5 and 6. So, dito, dito natin kukunik sa may relay yung ating load. Ano? Okay, so kukunin natin yung linya ng terminal uh, 1, yung kulay brown. So ito na yung uh, connection itong kinakabit natin ito ito na yung dito natin i-connect yung ating yung ating load Ayan ito yung ating uh, di load itong uh, kino-connect natin ngayon so i connect natin siya sa terminal number 6 okay so pa, para makumpleto yung circuit Okay, dahil kung hindi natin gagawin yan, again, gagamit tayo ng dalawang power cord or dalawang saksakan. So, sa sistema to sa connection na to isa lang talaga ang ating gagamitin. So, simple lang, sundan nyo lang ng mabuti. Siguro doon nyo lang na yung ating mga linya ay hindi nagdudukto lalo na dito sa ating line 1 and 2. Kung malinaw, kung malinaw ang mata, okay lang. Pero kung hindi naman ganun kalinaw, gumamit kayo ng magnifying glass. Siguro na walang magdidikit na wire dito sa ating 1 and 2. Na? Okay, so ito yung ating uh, magiging linya itong sa ating load. Okay. So, mapapansin nyo, yung ating 1 and 2 ay nakakonek na siya doon sa ating relay na terminal 5 and 6. So, ito yung ating cord papunta na sa ating um, load na dalawang bulb at saka isang fan na 220 volts. So, Okay. Okay, so mal siguro naman nasusundan nyo na. So ito ngayon yung ating dadalhin. Dito natin i-connect yung ating load na dalawang bulb at saka isang fan. Ito na yon, no? So ikakabit lang natin siya doon sa dito dito sa dalawang line na yan, no? Kung gusto niyo pagtapatin niyo yung blue at brown. Okay. So So ngayon, i-coconnect ko, ko siya, sila pero ito ay ilalagay ko lahat sa loob ang connection para lang... Ngayon, ayon ipapakita ay, ko lang sa inyo para hindi kayo malito. So ganyan, ganyan-ganyan lang ang connection. Pero yan ay ilalagay ko sa loob ng incubator para malinis. At uh, maganda ang ating incubator. So ito, connect siya dun sa isang bulb. Tapos papunta naman siya sa fan. So kung magdadagdag kayo ng ng bombilya, gan, ganito rin ang magiging connection niyo, no? Ganito rin ang magiging connection. Parallel ang tawag sa connection na 'yan, parallel connection. So hope na nasusundan niyo. Okay. So maliwanag na maliwanag na ang ating connection at ang kagandahan nito ang ating incubator ay talagang transparent din dahil plastic. So kitang-kita niyo kahit nasa labas. Okay. So since plastic container ang ating gamit, yung cover lalagyan ko ng thermal insulator. Since ang init naman lagi siyang papunta sa taas, so kahit ito lang taas ang nilagyan ko, yung gilid hindi na para hindi sumingaw yung init ano so ganyan yung plastic and then so since ang ating thermostat gusto ko siyang ilagay sa loob para hindi pwede rin sa sa labas pero mas magandang tingnan kapag nasa loob kaya ito medyo tatabasan natin siya dyan kung meron kayong pantab uh, soldering iron pwede rin So ito, since gusto ko na ang thermostat ay nasa loob, inukitan ko lang siya. So ayan. Pwede rin namang nasa labas pero mas magandang tingnan kapag nasa loob ang thermostat. So hope na sundan niya. At ito kung nilagyan ko siya doon ng konting labasan ng wire para kung hindi ko nagagamitin ang incubator ay pwede kong ilagay ang ating power cord sa loob ng incubator. Ayan, so Dinikitan ko lang ng glue gun Or kahit na anong available niyong pandikit Yung orange clip ng thermostat baliktarin lang niyo ang kabit Para humigpit Medyo Okay Okay, so ready na ang ating Plastic Container incubator So ilagay na natin tong mating okay, So, hindi fertile ang mga itog na ito. Uh, demonstration lang ito. Okay, tapos tapos ilagay natin yung tubig para sa humidity. Tapos, takloban na natin ang ating incubator. sasaksak na natin ang ating incubator. Okay. Uh, gumamit nga pala tayo dito ng thermometer hygrometer yung nasa kaliwa since battery operated lang naman siya hindi na niya kailangan ng mga wiring connection so ilagay lang natin yung probe or sensor niya sa loob at babasa siya ng temperature at pati ng humidity sa loob ng incubator Okay mga ka-chicken tour, sana ay nagustuhan nyo ang ating uh, ginawang uh, plastic uh, container incubator uh, na iisa lang ang uh, saksakan. Naalala ko yung ibang nagko-comment, ayaw daw nila nung maraming masyadong saksakan. Kaya yan, gumawa na tayo ng uh, incubator na request nyo. Pero mga ka-chicken tour, paalala lang pala, no? kung gagawa kayo ng... Uh, incubator na plastic container, siguraduhin lang nyo na nakapagpaalam kayo sa inyong mga misis o kaya naman sa inyong mga tatay at nanay uh, bago, bago nyo gawin ang inyong mga plastic container dahil baka hanapin nila ito. Okay? Kung nagustuhan nyo at nakatulong naman itong video na ito, ah, huwag nyo kalimutan na mag-subscribe uh, at i-click nyo na rin ang bell button para siguradong mapanood nyo kapag meron akong bagong video. So hanggang sa susunod mga ka-chicken tour uh, See you in my next video Good luck sa inyong lahat